Hi guys, good afternoon. This is Eric Hilot guys. Hello. Welcome to my channel. May to ma'am. Asa cellphone ikuha man dahil mo ang Wala. bibig. Masa may pamati? Wala naman ako likod sige lang sakit. Wala na naman to. Tani ako ganin diri wala na ko matigil. Ah. Kanang ko ba buti mo magsuot ito mo. Wala ko yung dalawa. Mo? Kay anak. Mo Sakit kayo. sakit lang. Pero wala sa ngulmul. Dili man. Pero di ba no? Kana nang mo. Murag na pamaulan di po. Dili. Basta sakit lang. Sa Singapore ta ko ani na Oo. sa Africa na ko. Dere na dapitan, sakit. Yes, dili mo ikas na po ang paa, dili ang sakit. Iana siya sakit. Iana ganyan ang bel process. Kung yan mo sa asan sakit. Iana na ko sa dili ang palit. Oh, naagi diri jud, pero sa yang yung sumpay-sumpay jud. Dili na tapos magkuhan ko magsuot ko mga shirt Ah. pantaloon. Dili na ko kay ka. Sakit po dere. Dili sa bangon, ngalay, puy-puy, Wala. sakit lang. Sakit lang siya. Dili. Mapila ka, wala na. Pamina mo. Estimate mo nga gikan sa pagsugod ginagmay. Sa una sa lawas pa ko kanang magkuan lang kanang magsaka magkuan kanang higdanan. Ah, Sakit lang siya, wala ko yung surgery. Kaya pagkakuan na, pero pwede pa siya makaanak. Pero hindi rin siya makaanak. Ang kinala isang lupa na. okay ra, okay ang tuo. Eh, mo wala. Kanila siyang wala yun. Sakit na diri. Imo tuod wala kwan? Pito? Wala mong buhi. Ha? Kanila din siya. Murang bando. Basta So, murag banhon po sa. Kana lang Pero nakabasa ka. Mm. Unsa ang klase ba sa masa, hapat, ligo? Masa ra. Habat. Hapat po. Mo man lamig kay tulog sa presko na. Presko na siya. Okay na, mo na. Sa oras yung likod sa sila ko. Sa'yo, marunong na. Dere ra dapita. Naadik ako likod. Ganun sitwasyon. Dere, wala. Dere, anak. Or mo sabay-sabay na lang pulatan na diyan, anak diya. Pero pinakamin, dere. Kana na sa pako. Dili halang. Ano mo? Kaya ka nang halang-halang, sakit na na ba? Halang mas sakit ba? Sakit na. Sa asay sabay nila, una. Pero nagabasa ka po ka. Di ba makatulog? Pero kinitingalan dito sa akong karir. Kini siya, dili lang Martes, no? masakit. Ano sa pagod? Wala nila eh. Mo bili pinakamin mo. Hindi na akong pinakakuan siya mo balikin. Pero yung TL, okay na. Balik ka na po ka. Dapat kuhan ka ka ng mura. Mulisin ka. Dala daw siya umangga kay ito palitan ko sa kuya. Sir, padala daw siya mangga kay palitan mo daw niya o dito. Wala daw siya ka umangga na ulit na. Sige, sige. Wala ko kaya. Kung ang pinakamin mo ron, asa yun? Nga, pagkanera. Pilang kilo anak? Pilang kilo? Kanan luwag yun, no? Ang kuhan lang niya, halimbawa kung niloton ka, no, ba, niloton ka gabi, kasi kita mo ho, klika, kasi mo, manilot sa mo, pag ako balik na pwede na pwede. Wala ko na ganun. Okay, okay, sige. So, address ang parihara ka po, no? So, ayan, shout out sa taga Hagonoy, ito, Kibuaya, lahat, atin mo dito mo, Ibao, no? Ibao ba dito? Sagay, shout out sa taga Kibuaya, Hagonoy, Davao del Sur, no? Nadungog ninyo, nadungog nyo ang ginapamating ni ma'am, no? Pasmado gani. Oh, pasmado jud na ma-declare ka na pasmo sa kusog. Oh, niya kanabang padunggo na mungulong ang duga na sus ayo gud yan sa labi na kana sa trabaho niya. Mabasa ang tiil. Sus. Pero no, sa man, may trabaho ko.
Kwanta na lang. Balik ko ganit trabaho. No, galit na po gani. Pero sige lang. Anara man gina, no? Ato tabangan si ma'am. Imubalik na po siya sa Singapore biya, no? No, ayan, shout out sa tayo Singapore. Now, of course, siyempre, mapalaban ko sa Ginoo, no? Panikamutan ko na itong maayon. Inumanan sa pag-ampo sa Ginoo. Mapalaban ko no? Magpatabang ko sa tuang ng Diyos. No, shout out sa taga Kibuaya, Hagunoy, Dabutil. So, hello sa inyo, sa Rikilos ni guys. Shout out po sa mga suki sa Hagunoy. Tanan na suki na po, no? Of course, sa mga subscriber na ko, mga nagasuporta sa kanunay, nagtanaw sa kanunay, palaging nanonood, maraming salamat sa inyo guys. Thank you guys sa inyo. Of course, sa mga subscribers, 1,400 plus, thank you so much guys. God bless sa inyo. Kung wala pa kayo subscribe, please subscribe para updated ka sa mga nailot. Labi na i-click ng notification bell. Tanang upload ako, makita niyo. Kung ganahan ka mga hilot, traditional hilot. So, lang, pwede ka mo-like, pwede ka mo-share, mas nindot kung makashare ka, daghan ang masayo, daghan po tao, matabangan po sa kumain mo, no? Kanang sharing mo yung pinaka-best, no? Kaya basig, yung mga friend, ang itao mga hilot, no? Sa nag-comment di ay, na ako karon diri sa Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, ha? Taga Digos ko, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Of course, na ako'y Facebook, kung ganaman mo kung sa akong Facebook, ganaman mo friend, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang tradisyonal. Kung muna ko ha, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang tradisyonal mo na akong Facebook guys. So, ayan. So, maghilot ako guys. Of course, shout out din ako ang mga viewers ng outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Malaysia, Indonesia. Of course, ang Pilipinas, number 1 pasalamatan ako. Ang Pilipinas, maraming salamat. Of course, mga OFW, God bless sa inyo mga OFW guys. So, ayan. Siyempre, number 1 doon akong pasalamatan permanente. Ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys. So, God bless sa inyo ha. I love you guys. Okay. Last tarmang. Hindi mo balik. Hindi mo balik kabaga. Kira ka na? Suliso lang muluhag. Yan guys, please subscribe po. Please subscribe, like and share. Wala na ko kung exit ako dula. Wala biyak naman. Dapat exit. Napawang na po mo. Dapat exit ang dula. Wala na ko. Mo. Exit raman tatong dula. Di po niya magyakap daw. So na, okay naman. December na, hapit na dyan. Hindi, hapit na eh. Mana eh. Dapat ilipin na to. Wala yan na. Okay, basta Happy birthday. Kinsa si Alira? At Chloe. Surprise na tagad ko. Surprise na tagad ko. Kirans di ba? Di buwi. So na, veterans lagi naman. So na, happy veterans day. Ano yung birthday to? Sa hapon. Ano? Ah, laki. Kaya siguro ako. So na, happy senior naman po na. Subscribe mo naman. Wala pa. Kuan pa. Ang kapag ba na isa pa dito wala pa lang. Ano naman naman ito sa
Wala, hindi nakasalungan na na. Hindi nakasalungan. Siya na ba? Ini ginagawan? Sandra. Ito, napaparize na ako. Isda na ako. Hindi ko din. Ang ano na lang ako magulog. Kahit teka gulo mo. Hindi na ako makapagpapag. Eh, ganun na. Ano yung susunod? Ah, hapon pa lang sila. Hapon? Hapon na, bili ako. Hapon na, bili. Ulit yung man. January pa. Ano ba? Hindi na na. Ay, Nasa mo ka ba? Ulit ang kaya. Kan? Anak? Tara sa buyag na. Abas, mulai lamang abas. Ang pinaka-power, ginawa dyan. Ito si panggamit, mas gandari na mula. Ito na po. Ako lagi ng ginyon eh. Wala kang naganda na yung gawa ko nito. Pwede ka mahilot. Ito? Ha? Palugar kasi pindi, palit yun eh. Palugar kasi pindi, palit. Ay, ano mo panawas eh. Importante na punta ka ng kondisyon ka ba bagong larga. Uy! Wala na. Larga naman na ito eh. Hindi ka naman ko kanina. Nga. Yan, ibalik ko dito lang ko nang dala ko kuan. Ano ko lang. Hindi ka naman ang dami. Wala siya na kulit na. Wala siya na Sabi mo na yung automatic. Eh!
Espiritu Santo. Espiritu Santo. Dali mo sa ma'am. Ingon. Gusto na.
Mike?
Bis, bisa. Tarong ng abi. Uy, ayaw pagdali-dali na god. Siya. Ano sa Manis Arnold? Manis Arnold? Wala kayo klaro? Ito, patalik ulang. Ulong ka na. Patalang.
Action po. Dito ba yun?
Ano na ba? Ano na ba? May lang. Pila na lang ito. Pagkakapan na. Doon. Ha? Mas mabilis naman. Mas magsusunod. Naglipas mo na mo? Kadadlaw juga naglipasa?